Magandang umaga po sa inyo, lalo na sa mga masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang isang nakakatakot kong karanasan nang magbakasyon ako sa probinsya ng aking matalik na kaibigan. Alam naman natin lahat ng tungkol sa mga kwentong aswang, maligno, engkanto at mga lamang lupa. Ngunit taliwas naman ito sa aking paniniwala dahil kahit kailan ay hindi ako naniniwala sa mga ganyang uri ng nilalang habang hindi nakikita mismo ng sarili kong mga mata. Ako si Sally, 37 anyos ngayong kasalukuyang taon. May sarili ng pamilya at mga anak at nakatira sa lungsod ng Maynila. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa masalimuot kong karanasan noong 17 gulang pa lamang ako. Araw ng bakasyon noon nang sumama ako sa aking matalik na kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Carla. Dahil kaututan dila ko si Carla sa aming paaralan at madalas ko siyang nakakasama tuwing lunchtime at break time, pati na nga sa araw ng Sabado at Linggo na wala kaming pasok, ay madalas kaming nagkakasama. Kaya naging matalik kaming magkaibigan. Lumaki po ako sa lungsod ng Maynila. Sa madaling salita, ay tubong Tagalog po ako. Matagal ko nang hinahangad na magbakasyon sa probinsya, ngunit karamihan sa mga kamag-aral ko ay Tagalog. Hanggang sa makilala ko ang bagong transferee sa aming paaralan na si Carla. Hanggang sa maging best friend ko siya at naging malapit kami sa isa't isa. Nang malaman ko na magbabakasyon siya sa kanilang probinsya, ay agad ko namang sinabi sa kanya na nais kong sumama dahil matagal ko nang pinapangarap na makarating ng probinsya. Nakakasawa at nakakaumay na kasi ang ingay ng mga sasakyan at mausok na polusyon ng klima sa Maynila. Pumayag naman si Carla na sumama ako sa kanya. Basta magpaalam lang daw ako sa aking mga magulang. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa na magpaalam sa aking mga magulang na nais kong sumama kay Carla na magbakasyon sa Bicol. Nung una ay ayaw pa akong payagan nila mama at papa dahil hindi ko daw kabisado ang lugar na pupuntahan ko at halos 1 taon ko pa lang daw naging kaibigan si Carla. Ngunit nagmatigas ako at pinilit ko sila hanggang sa pumayag na nga sila dahil mukhang mabait naman si Carla. Minsan na kasi nila itong nakasama at nakasalamuha tuwing isasama ko siya sa aming bahay. Dahil napapayag ko ang aking mga magulang, ay walang kasing saya at tuwa ang aking nadarama. Halos hindi na nga ako makatulog sa labis na kasabikan at hinihintay ang pagsapit ng bagong umaga. Kinabukasan, hinatid ako nila mama at papa sa terminal ng bus sa Pasay. Doon kasi kami sasakay ni Carla pauwi ng kanilang probinsya sa Bicol. At usapan namin na doon na rin kami magkikita sa terminal. Habang nasa bus kami, ay panay ang kwentuhan namin ni Carla tungkol sa mga bagay-bagay na walang kabuluhan. Basta kahit ano na lang ang aming pinag-uusapan, hanggang sa dumating sa punto na mga kwentong aswang ang aming pinag-uusapan. Dahil 12 oras pa ang itatagal ng aming biyahe papunta sa Bicol, ay naisipan ko na lang makinig ng mga kwento ni Carla tungkol sa kanilang baryo. Kahit na hindi ako interesado dahil hindi naman talaga ako naniniwala sa mga aswang. Alam mo ba, Sally, sabi ni Mama, may gumagala daw na aswang sa baryo namin. Simula daw kasi na gawing tirahan ng mga taong lumang sementeryo doon. Naglipa na daw ang mga dayo galing pa sa ibang baryo. Simula kasi na tumira ang ibang mga dayo sa amin,
ay sunod-sunod na ang krimen na nangyayari. Madalas nga daw na may natatagpo ang bangkay na wala ng mga lamang loob sa katawan malapit doon sa sementeryo. At kadalasan sa mga biktima ay puro mga bata. Sambit sa akin ni Carla. Seryoso ang mukha nito habang nagkikwento. Hindi nga. Talaga ba, Carla? Tinatakot mo naman ako eh. Hindi totoo ang mga aswang. Malay mo tao rin palang may gawa nun ng mga ganong karahasan. Sabi ko sa aking kaibigan dahil hindi talaga ako naniniwala sa aswang. Ano ka ba, Sally? Totoo ang sinasabi ko sa iyo. Hindi ako nagbibiro. Sa maniwala ka man o hindi, totoo ang mga aswang. Pagpupumilit ni Carla sa kanyang sinasabi para maniwala ako. Oo na, naniniwala na po. Pagsangayon ko na lang sa kanyang sinasabi, kahit na hindi pa rin ako naniniwala, sabay pahapyaw kong tawa. Kahit na matagal ang aming biyahe papuntang Bicol, ay hindi naman ako nabagot dahil panay ang kwentuhan namin ni Carla. Hanggang sa namalayan namin na dumidilim na pala. Lumipas ang 6 na oras namin na biyahe, ay nag-stop over ang aming bus na sinasakyan sa bayan ng Quezon Province upang bigyan ng mga pasahero ng time para kumain, umihi at magbawas. Matapos ang ilang minuto ng break, ay muli kaming sumampa ng bus dahil aalis na ulit ito. Malamig ang samyo ng hangin na tumatama sa aking balat habang matulin na tumatakbo ang bus sa kasagsagan ng gabi. Dahil sa lamig ng hangin na pumapasok sa siwang ng bintana, ay nakatulog ako sa biyahe. Nang magising ako ay maliwanag na ang sikat ng araw. Napasarap kasi ang tulog ko sa aming biyahe. Ilang saglit pa ay narating na namin ang probinsya ng Bicol. Bumaba kami sa bayan ng Sorsogon at muling sumakay ng jeep patungo sa kanilang baryo na itago na lang natin sa pangalang San Isidro. Ipinakilala ko ni Carla sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Taos-puso naman nila akong tinanggap bilang panauhin o bisita sa kanilang tahanan. Mabait at maalaga ang pamilya ni Carla sa akin. Sa katunayan nga, ay naaaliw ako sa kanila dahil palabiro ang mga kapatid ng aking kaibigan. Halos sagana sila sa mga pagkain tulad ng mga sariwang gulay at prutas dahil may maliit sila na taniman sa kanilang bakuran. Inilibot ako ni Carla sa kanilang baryo at pinakilala sa iba nilang kamag-anak. Naging masaya ang unang araw ko sa bakasyon ng baryo ng aking kaibigan. Hanggang sa isang gabi, habang nagsasalo-salo kami ng hapunan ng pamilya ni Carla, ay nagkagulo ang mga tao sa labas ng daanan. Tinawag ng isang kapitbahay nila ang ina ni Carla. Halos malinaw kong naririnig ang kanilang pinag-uusapan. Hoy Mare, alam mo ba? May bangkay na naman ng batang babae ang natagpuan sa lumang sementeryo. Halos wakukan tiyan nito at nawawala daw ang mga lamang loob. Nakakatakot na talaga dito sa ating baryo. Dapat kasi palisin na mga dayo sa atin eh. Ani ng kausap ng ina ni Carla. Naku, kawawa naman yung batang babae. Kanino daw anak ang bagong biktima? Tanong naman ng ina ni Carla. Anak daw ni Aling Rosa ang biktima. Bago daw namatay ang anak ni Aling Rosa, may kausap daw itong matanda. Sagot naman ang kausap ng ina ni Carla. Sinong matanda? Muling tanong ng ina ng aking kaibigan. Yung tinatawag na matandang hukluban, yung bagong dayo sa dulo ng sementeryo. Balita daw na may anak daw itong bakulaw. Hay naku Mari, kinikilabutan na talaga ako sa mga nangyayaring patayan dito sa ating baryo. Lintan niya ng kausap ng ina ni Carla.
Halos nakaramdam ako ng kaba ng mga oras na yon. Dahil mukhang totoo nga ang sinasabi sa akin ni Carla sa mga nagaganap na patayan dito sa kanilang baryo. Ngunit hindi pa rin ako naniniwala na aswang ang may gawa ng bagay na yon. Kinabukasan, maaga akong nagising dahil mamamalengke kami ni Carla sa talipapa. Hindi naman ganun kalakihan ang kanilang pamilihan, subalit malinis ito kung ikukumpara sa pamilihan sa Maynila na halos nagkalat ang basura sa kalsada. Habang namimili ng isda ang aking kaibigan, ay isang matandang babae ang nabutas ang bitbit nitong plastic bag. Nagkalat sa sahig ang pinamili nitong isdang dilis at pangsahog tulad ng kamatis, sibuyas, bawang at kung ano-ano pa. Dahil matanda na siya, hindi ako nagdalawang isip na tulungan siya. Bumili ako ng panibagong plastic bag at dinampot ang mga pinamili nitong nalaglag sa lupa at inilagay muli sa panibagong plastic at marahan kong ibinigay sa matanda. Ay maraming salamat, iha. Napakabait mo namang bata. Bago ka lang ba dito sa baryo? Ngayon lang kasi kita nakita eh. Pasasalamat sa akin ang matanda, sabay tanong sa akin. Opo Lola, bago lang po ako sa lugar na ito. Nagbabakasyon lang po. Magalang na sagot ko sa matanda. Ganun ba, iha? Bakasyonista ka pala. Sige, iha. Maraming salamat, balang araw ay masusuklian din kita sa pagtulong mo sa akin. Sabi sa akin ng matanda na tila may ibig ipahiwatig. Bago pa man makaalis ang matanda, ay sarit-saring pag-aalipusta ang mga binitawang salita ng mga tao sa talipapa. Tinatawag nila itong matandang hukluban at dayong aswang. Sa totoo lang, nakaramdam ako ng awa sa matanda kahit na hindi ko siya kilala dahil nararamdaman ko na mabait naman ito. O Sally, may problema ba? Mukhang malalim yung iniisip mo ah. Tanong sa akin ni Carla matapos niya makabili ng sariwang isda. Hindi niya nakita ang pagtulong ko sa matanda. Nang mabili na namin lahat ng kailangan naming bilhin, ay kaagad naman akong niyaya ni Carla na umuwi na ng kanilang tahanan. Ipinagbilin kasi ng ina ng aking kaibigan na matapos naming mabili ang mga kailangan sa pagluluto ay umuwi kami kaagad dahil delikado ang pag-alagala sa daanan. Sumakay kami ng habal-habal para mabilis makauwi kahit na pwede namang siyang lakarin dahil hindi naman ganun kalayo ang talipapa sa kanilang tinitirahan. Habang tumatakbo ang sinasakyan naming habal-habal, ay nakita ko muli ang matanda na mahinang naglalakad sa daanan. Sobrang tanda na kasi nito at baluktot na ang likod, kaya hirap na rin ito sa paglalakad. Hindi naman sa nagtatayo ako ng sarili kong bangko. Sadyang malambot talaga ang puso ko sa matatanda, lalo na at namayapa na ang butihin kong lolo at lola. Sinabi ko sa driver ng habal-habal na ihinto niya muna saglit dahil nais kong alokin ng matanda na sumakay. O bakit Sally? Bakit mo pinahinto magpatakbo ang driver? Tanong sa akin ni Carla at diretsahan ko naman siyang sinagot na naaawa ako sa matanda at nais ko itong aloking sumakay. Napangangan na lang si Carla sa aking sinabi. Lola, mukhang hirap na po kayo sa paglalakad. Gusto mo po bang sumabay na lang sa amin? Magalang na sabi ko sa matanda. O iha, nagkita tayong muli. Salamat na lang iha, dahil malapit lang naman ang bahay ko dito. Ilang hakbang na lang ay liliko na ako patungo sa lumang sementeryo. Doon kasi ako nakatira. Sagot sa akin ng matanda. Magsasalita pa sana ako nang sabihin ni Carla sa driver ng habal-habal na patakbuhin na ulit ito. Kaya wala akong nagawa
kundi iwanan ng isang ngiti ang matanda habang papalayo na ang sinasakyan namin. Sally, ano ka ba? Di ba sabi ko sa iyo na huwag kang makikipag-usap sa taong hindi mo kakilala? Ano na lang ang sasabihin sa akin ng mga magulang mo kung may mangyari sa iyong masama? Wika sa akin ni Carla na may halong pag-aalala at sinabi rin sa akin ng driver ng habal-habal na huwag daw akong lumapit sa matandang yon dahil dayong aswang daw yon. Hindi ko na lang sinagot ang sinabi sa akin ni Carla. Pagkus ay hinawakan ko ang kanyang mga kamay at inilapat ko ang aking ulo sa kanyang balikat. At hinayaan ko na lang din ang sinabi sa akin ng driver dahil hindi naman ako naniniwala sa mga aswang. Nang makarating kami sa bahay ng aking kaibigan, ay inilihim na lang ni Carla sa kanyang ina ang pakikipag-usap ko sa matanda para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Dahil mahigpit na habilin sa amin na huwag kaming makikisalamuha sa taong hindi kakilala. Sumapit ang ika-5 araw ng aking bakasyon ay isang bagay ang hindi namin inaasahan. Isang insidente ang naganap habang naglalakad kami sa kalsada ni Carla. Bandang 5:00 ng hapon, nagpaalam kami ni Carla sa kanyang ina na mamamasyal saglit sa park. Habang naglalakad kami sa tabi ng kalsada, ay isang puting van ang tumigil at pwersahan kaming ipinasok sa loob ng van ng ilang kalalakihan. Sa pagkakatanda ko, ay 5 sila. Kabilang na ang isang lalaki na nakasuot ng pang-doktor bago kami mawalan ng malay dahil sa panyo na may halong kemikal na itinakip sa aming ilong. Nakaagaran namang naming nalanghap ni Carla. Gabi ng oras na iyon nang muli akong magkamalay. Sa pagmulat ng aking mga mata ay nasilayan ko na nakatali sa isang maliit na stretcher si Carla habang walang suot na pang-itaas. Inilibot ko ang aking paningin sa loob ng van at ngayon ko lang napagtanto na mga gamit pala sa pag-oopera ang nasa loob ng puting van. Halos sumabog na ang puso ko sa kaba nang kunin ng doktor ang isang scalpel upang hiwain ang tiyan ni Carla. Hindi ito makalikha ng ingay dahil may busal ang kanyang bibig habang ako ay nanigas na sa takot. Nang masipat ko ang ibang kalalakihan na nagiinuman sa tabi ng nicho, ay ngayon ko lang nalaman na nasa sementeryo kami. Dahil nasa labas ang mga kasamahan ng doktor, sinamantala ko ang pagkakataon. Marahan akong gumalaw para huwag makalikha ng ingay. Nasipat ng aking mata ang isang maiksi na tubo at dahan-dahan ko itong dinampot. Dahil malapit na lumapat ang scalpel sa katawan ni Carla, ay buong lakas kong hinataw ang ulo nito na tuluyang nagpawala ng malay sa kanya. Sinabi ko kay Carla na huwag siyang lumikha ng ingay habang binabaklas ko ang kanyang pagkakagapos sa stretcher upang hindi maagaw ang atensyon ng mga lalaking nag-iinuman. Nang matanggal ko ang pagkakagapos ni Carla, ay mabilis ko siyang pinagbihis ng damit at dahan-dahan kong binuksan ang pintuan ng van upang huwag makalikha ng ingay. Ngunit sa unang tapak ko pa lang sa lupa, ay isang sanga ng kahoy ang aking natapakan. Kaya naalarma ang mga taong dumukot sa amin. Carla, takbo! Malakas na sabi ko kay Carla dahil nakita na kami ng papalabas ng van para tumakas. Mabilis kaming tumakbo ni Carla sa malubak na daan at hindi alam kung saan ang pupuntahan dahil hindi namin kabisado ang lugar at tanging malamlam na liwanag ng buwan ang sumasaklaw sa buong kapaligiran. Hindi rin kami makatakbo ng matulin dahil sa mga lumang nicho na nakabalandra sa aming daraanan. Patuloy kaming hinahabol ng 4 na kalalakihan at desidido ang mga ito na mahuli kami. Dahil nakainom sila ng oras na yon, ay naging advantage sa amin ni Carla ang pagkakataon. Nagpatuloy lang kami sa pagtakbo
at pinasok ang makikipot na daan. Nang makalayo kami ni Carla, ay nagtago kami sa isang nicho na napapaligiran ng matataas na damo. Magkahawak ang kamay namin ng aking kaibigan habang pinapahupa namin ang malakas na kabog ng dibdib sa labis na takot. Patuloy pa rin kaming hinahagilap ng mga kalalakihan hanggang sa isang tinig ang aming narinig. Papalapit ito sa aming kinaroroonan. Hindi namin matukoy kung anong klaseng hayop ito dahil kakaiba ang himig nito. Para itong mabangis na hayop na tumatangis sa kalagitnaan ng dilim. Hanggang sa isang malakas na sigaw ang aming narinig. Sigaw ng isang lalaki na kumidnap sa amin ni Carla. Muli kaming tumayo upang umalis sa pinagtataguan naming nicho at nagbabaka sakali na may ibang tao na mahihingan namin ng tulong. Ngunit nang makatayo kami ay napako na ako sa aking kinatatayuan. Halos nanigas ang aking mga tuhod dahil sa takot at kilabot na aking nadarama. Labis akong nasindak sa isang nilalang na malinaw na nasisilayan ng dalawa kong mata. Isang nakakatakot na nilalang. Matangkad ito. Mahaba ang mga kamay at binti. Matulis sa mga kuko at ngipin. At higit sa lahat, mabalasik ang mukha na bumabalot sa buo nitong kaanyuan. Halos napayakap sa akin si Carla dahil hindi na rin niya maigalaw ang kanyang mga paa dahil sa labis na takot. Kitang-kita namin kung paano paslangin ng nilalang ang isang lalaking kumidnap sa amin. Halos nagkalat ang dugo at lamang loob nito sa lupa matapos wakwakin ng halimaw ang sikmura nito. Dahil sa labis na takot ng tatlong kalalakihan na natitira, ay hindi na nila magawang tulungan ang kasamahan nila at hindi na rin nila kami tinugis. Imbis na ipagpatuloy ang paghahanap at paghuli sa amin, ay umatras sila at tumakbo pabalik sa sementeryo upang takasan ng halimaw na pumatay sa kasamahan nila. Subalit patuloy pa rin kami napako sa kinatatayuan namin dahil sa sindak na aming nararamdaman. Halos maihina nga ako sa aking pantalon dahil takot na talaga ako sa mga oras na yon. Hanggang sa isang tinig na pamilyar na boses ang tumawag sa amin. Ngunit natatakot pa rin ako na lumingon sa pinanggalingan ng boses dahil iniisip namin na baka isa rin itong aswang. Ang labis naming ipinagtataka kung bakit hindi kami inatake ng halimaw. Tinitigan lang kami nito at agarang umalis matapos niyang patayin ng isang lalaki na humahabol sa amin. Ngunit mas nakakakilabot ang aming nasaksihan ni Carla nang lumitaw ang maliliit na nilalang at mabalasik din ang kanilang anyo. Mapupula ang mga mata at may matutulis na ngipin. Kinakain at pinapapak nila ang patay na katawan ng lalaki na pinatay naman ng halimaw. Halos mawalan ako ng sariling ulirat dahil sa mga hiwaga at misteryo na bumabalot sa loob ng lumang sementeryo. Habang nanginginig naman sa sobrang takot si Carla dahil sa tindi ng pagkakayakap sa akin. Natauhan na lamang ako nang hawakan ng isang matandang babae ang aking kaliwang kamay na agad ko namang nakilala. Lola? Ikaw ba yan? Lola, tulungan mo kami. Utal na sabi ko sa matanda habang takot na takot pa rin si Carla. Oo, iha. Ako ito. Dahil mabait ka at tinulungan mo ako, susuklian ko ng kabaitan ng iyong ginawa. Sagot sa akin ng matanda. Isinama kami ng matanda sa kanyang tahanan na hindi naman kalayuan sa kinatatayuan namin at binigyan kami ng tubig na maiinom para mahimasmasan. Magtatanong sana ako sa matanda kung anong klaseng nilalang ang mga nakita namin. Subalit parang nababasa niya ang nasa isipan ko.
Mga iha, ang nakita ninyo ay isang aswang na alan upang karaniwan lamang na aswang. At ang mga maliliit na nilalang ay mga manggalyo. Sila ay mga itim na duwende na sumisip-sip at kumakain ng laman ng tao. Kaya ay mabuti pa ay umuwi na kayo sa inyong mga tahanan. Sigurado ako na hinahanap na kayo ng inyong mga magulang. Pero hiling ko lang sana na huwag ninyong iwaksi ang mga nasaksihan ninyong hiwaga dito sa loob ng sementeryo. Dahil hindi sila ang pumapatay sa mga batang namatay nung nagdaang araw, kundi ang grupo ng mga kalalakihan na sakay ng puting van. Umaasa ako na ililihim ninyo ang mga nilalang na nakita nyo. Pakiusap sa amin ni Lola. Hindi na kami nagtagal sa bahay ng matanda dahil delikado daw para sa amin ang tumagal sa loob ng sementeryo, lalo na sa kasagsagan ng gabi. Itinuro niya sa amin ang isang shortcut na daan na taliwas sa aming dinaanan. Nagpaalam kami sa matanda at nagpasalamat. Mabilis naming tinakbo ni Carla ang daan na itinuro sa amin ng matanda at mabilis nga naming natahak ang labasan. Dumiretso kami sa barangay hall para humingi ng tulong sa mga tanod. Hanggang sa makita ko ang pamilya ni Carla na kausap ang isang tao kasama ang ilang barangay tanod. Humingi pala ito ng tulong sa barangay dahil nag-aalala ang mga ito dahil hindi pa kami nakakauwi ni Carla. Kaya nag-report sila sa punong barangay. Nang makalapit kami sa barangay hall, ay niyakap si Carla ng kanyang ina na umiiyak sa labis na pag-aalala. At ako naman ang sunod na niyakap nito. Tinanong kami ng ina ni Carla kung ano ang nangyari sa amin. Habang nasa paligid naman namin ang mga barangay tanod at ang punong barangay. Sinabi naman namin na kinidnap kami ng mga kalalakihan sakay ng puting van at dinala sa lumang sementeryo. Hindi na namin sinabi ang misteryo at hiwaga na aming nasaksihan, ayon na rin sa kagustuhan ng matanda. Dahil doon ay nalaman ng punong barangay ang tungkol sa puting van, na ito pala ang may kagagawan ng sunod-sunod na pagkawala at pagkamatay ng mga bata na natatagpuan sa lumang sementeryo. At dahil hindi pa nakakalabas ang puting van sa baryo, nagsagawa ang Kapitan del Barrio ng isang checkpoint sa hangganan ng kanilang baryo palabas sa kabilang baryo. Nakipagtulungan din sila sa mga kapulisan para mahuli ang mga sakay ng puting van. Lumipas ang kalahating oras ay naharang ng checkpoint ang puting van sakay ang 4 na kalalakihan kabilang na doon ang doktor. Dinala sila sa pamunuan ng barangay para imbestigahan bago kunin ng kapulisan. Sinama rin kami upang kunan ng pahayag kung sila ba talaga ang kumidnap sa amin at kung ano ang mga ginawa nila sa amin. Malinaw kung pinahayag ang ginawa nila sa amin, lalo na sa ginawa ng doktor kay Carla. Sinabi ng 3 kalalakihan ng tungkol sa halimaw na umatake at pumatay sa kanilang kasamahan. Ngunit hindi naniwala ang kapitan at kapulisan dahil tinanong din kami ng Kapitan del Barrio kung totoo daw ang sinasabi ng mga ito tungkol sa halimaw. Ngunit nagsinungaling ako at sinabi na wala namang halimaw at kung may halimaw man ay sila yon dahil sila ang tunay na salarin sa pagkamatay ng ilang mga bata. Napag-alaman ng kapulisan na hawak pala ng isang malaking sindikato sa Kamaynilaan ang mga nahuling salarin. Mga organ trader sila na pumupunta sa iba't ibang panig ng mga probinsya at dumudukot sila ng mga bata at kinukuha ang mga mahahalagang parte ng katawan at binebenta sa black market. Lumipas ang 2 linggo. Naging kampante na ang mga tao sa baryo ng aking kaibigan dahil nahuli na ang salarin.
At ang tungkol naman sa nilalang na nakita namin ay nanatiling lihim at hindi kailanman mabubunyag para na rin sa katahimikan ng baryo. Ramdam ko na may koneksyon ng halimaw na yon sa matanda. Dahil 2 linggo lang ang pananatili ko sa probinsya ng aking kaibigan at iyon na rin ang huling araw na pananatili ko sa baryo ng San Isidro. Bago kami bumalik sa Maynila, ay nagpaalam ako kay Carla na daanan namin ang buka ng daan patungo sa lumang sementeryo na baka sakaling makita ko si Lola, ang matandang tumulong sa amin. Ngunit nabigo akong makita siya. Kaya sinabi ko kay Carla na bumalik na kami ng kanilang bahay dahil ilang oras pa ay babalik na kami sa Maynila. Naglakad na ulit kami ni Carla pabalik sa kanilang tahanan hanggang sa masilayan ko si Lola na nakatayo sa gilid ng isang malaking puno kasama ang isang matangkad na lalaki na may kalakihan ng katawan. Kumaway ako sa matanda habang nakangiti at sabay sigaw ng pasasalamat. Ginantihan din ako ng kaway ng matanda at papiyaw ng ngumiti bago tumalikod at naglakad papasok sa lumang sementeryo. Dahil sa isang bakasyon, ay doon ko lang napagtanto na totoo pala ang mga aswang. Ngunit hindi lahat ng aswang ay masama. Dahil tulad din sila natin na nabubuhay sa mundo upang mamuhay at makipagsapalaran sa hamon ng buhay. Kahit naging masalimuot ang aking bakasyon, ay binago naman ito ang aking paniniwala. Ang lihim ng San Isidro sa baryo ng aking kaibigan ay nanatiling lihim sa pagitan namin ni Carla na kahit kailan ay hindi ito maiwawaksi sa kanino man. Sana ay magustuhan ng inyong mga tagapakinig ang aking kwento tungkol sa sarili kong karanasan. Salamat at naibahagi ninyo ang isang masaya at masalimuot kong istorya na hango sa totoong buhay. Lubos po akong nagpapasalamat sa pagbasa ng aking istorya sa inyong channel. Padayon. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Nena at nais ko pong ibahagi sa inyo ang karanasan ko sa aswang. 3 po kaming magkakapatid. Si Ate Mona ang panganay, pangalawa ako, at ang bunso namin ay si Carlota. 10 taong gulang na noon si Ate Mona at ako naman ay 8 taong gulang pa lang at ang bunso naming si Carlota ay musmos pa lamang noon. 8 months old pa lamang siya. Hindi naman kami mayaman at hindi din naman kami mahirap. Sapat na nakakakain kami ng 3 beses sa isang araw at hindi kami nauubusan ng pagkain dahil masipag ang aming ama sa pagtatrabaho. Opo, si Papa na lamang po ang nag-iisang bumubuhay sa amin dahil namatay na ang aming ina pagkatapos niyang manganak kay Carlota. Muntikan na nga ding hindi mabuhay si Carlota noon dahil malakas ang pagkakabagsak ng aking ina noong nadisgrasya sila ng aking ama. Pauwi na kasi sila noon galing trabaho. Nakasakay sila sa tricycle nang biglaang may malaki at itim na aso na nagpakita bigla sa kanila at pilit na iniwasan ni Papa ito. Kaya naman sumadsad sila sa isang malalim na kanal. Sabi nga sa akin ni Papa noon ay kakaiba daw ang nakita niyang aso dahil nga sa itsura nito. Hindi ako naniniwala sa mga aswang noon kahit pa ilang beses sabihin ni Papa na baka aswang daw ang nakita nila noong gabing yon na nag-anyong aso. Papalit-palit daw kasi ng itsura ang mga aswang ayon kay Papa. Masasabi kong ginawa lahat ng aming ama. Mabigyan lang kami ng magandang buhay. Dahil dito,
ay kinailangan niyang kumuha ng kasambahay. Papalit-palit nga kami noong una ng kasambahay dahil nga iyakin kasing bata si Carlota. Hindi siya mapapatahan sa pag-iyak kapag hindi kami ni Mona ang nagbabantay. Hindi naman kami maiwan ni Papa kila Lola dahil marami din namang apo na inaalagaan. Hanggang sa isang araw, natatandaan ko pa ang super bagyong Rosing noon na isa sa napakalakas na bagyo na tumama dito sa Pilipinas. Taong 1995 ito. Isa kami sa lugar na pinaka-naapektuhan dito. At mabuti na lang at maayos-ayos ang pinagpatayuan ng aming bahay. At kahit papaano ay hindi binaha sa loob ng aming bahay. Sa teres lang ng bahay namin ang binaha. Mapalad din kami dahil matibay ang pagkakagawa sa aming bahay. Kaya naman ay hindi tinangay ang aming bubong. Halos 2 araw na kaming walang kuryente noon at tandang-tanda ko pa na takot kami noon ni Ate Mona at kapit na kapit kami sa aming ama sa tuwing lumalakas ang kidlat at kulog. Palagi din niyang pinapakiramdaman kung may mga matutumbang mga kahoy sa paligid namin. Sa probinsya kasi kami nakatira, sa Iloilo. Gamit lang namin ay ang maliit na lampara upang magsilbing ilaw. Iyak din ng iyak noon si Carlota. Kaya naman ay mas natatakot kami dahil dumadagdag ang ingay niya sa mga malalakas na hangin at kulog. Hapon na noon nang marinig naming may malakas na katok mula sa labas ng aming bahay. Noong una ay hindi namin ito pinansin dahil baka ingay lang ito dahil sa bagyo. Ngunit narinig ulit namin ang ilang beses na pagkatok sa labas at may babaeng gustong makapasok sa bahay. Napahigpit kami ng hawak sa kamay ng aming ama ng mga sandaling yon. At dahan-dahan namang sumilip muna si Papa sa bintana. Maya-maya pa ay lumakad si Papa sa pinto at pinagbuksan niya ang tao sa labas. Isang magandang dalaga na may mahabang buhok ang nasa labas at nakapaalang ito. Kaya naman kita ang madumi nitong paa. "O iha, anong ginagawa mo dito? Mahirap ang pag-alagala sa ganitong oras," sabi ng aming ama. Pwede po ba akong makapasok? Wala po kasi akong mapuntahan. Tumakas lamang po ako sa aming bahay." Pakiusap at mangyak-ngiyak na sabi ng magandang dalaga. "Abay, pumasok ka na iha. Alangan naman pabayaan ka namin dyan sa labas. Dumiretso ka doon sa banyo para makapaghugas ka na at basang-basa ka," sabi ni Papa. At agad namang pumasok ang babae. Naligo ang babae noon sa CR at maya-maya pa ay inutusan ako ni Papa. "Nena, kuha ka muna ng mga damit ng mama mo noon sa kabinet at bigyan mo ng tuwalya ang dalaga," utos ni Papa. Hindi ko alam pero kakaiba ang pakiramdam ko noon sa babaeng yon. Dahil ngayon lang namin nakita ang babae. Maliit lang naman kasing barangay ang aming lugar at ngayon ko lamang ito nakita. Maging si Mona, alam kong hindi rin siya panatag dahil bakat sa mukha niya ang inis. Lalo na noong inutusan akong ipasuot sa hindi namin kakilala na babae ang damit ng aming ina. Pagkakuha ko ng damit ng aking ina, ay dumiretso ako sa banyo at kinatok ko ang pinto. Maya-maya pa, ay binuksan ng babae ng kaunti ang pinto at inilabas ang kanyang isang kamay upang abutin ng tuwalya at damit. Napansin ko ang mahahaba nitong kuko. Nakwento ko pa nga kay Ate Mona na nakita ko ang kuko ng dalaga. Sinabi ko pa nga ang kadala-dalagang tao pero ang dumi ng kanyang kuko. Mabuti na lang sana kung putulin niya ang mga ito. May maiitim kasi na parang lupa sa kanyang mga kuko. Bata pa lang kasi kami, ay naturuan na kaming maging malinis noon ni Mama
noong nabubuhay pa lamang siya. Pagkatapos ng ilang minuto ay lumabas na ang bagong ligong dalaga at hindi mo naman talaga maikakaila ang taglay niyang kagandahan, lalo na at may kaputian din ito. Ipinagtimpla din siya ng aking ama ng kape at naupo na kaming lahat sa lamesa noon. Nagkape na rin kami nila Mona at habang buhat-buhat ni Papa si Carlota ay kinausap niya ang dalaga. Iha, taga saan ka nga pala? Ngayon lang kita dito sa lugar namin nakita eh. Tanong niya. Galing po akong Antique. Naging kasintahan ko si Dino po, kung kilala nyo. Kaso nga lang, ginawa akong katulong ng kanilang pamilya at sinasaktan din po ako palagi. Ngayon lamang ako nagkaroon ng pagkakataon na makatakas sa kanila. Wala nga po akong nadala na kahit anong gamit eh. Tsaka hindi ko po alam kung paano babalik sa amin. Sabi nito sa mahinang boses at kita sa mukha niya ang lungkot at namumuong mga luha sa gilid ng kanyang mga mata. Ganun ba, Iha? Kung gusto mo dito ka muna tumira. Total naghahanap naman ako ng katulong na mag-aalaga sa mga anak ko eh. Lagi kasi akong nasa trabaho dahil kailangan ko tong gawin. Wala na ang misis ko. Sakto at umalis ang katulong namin. At kung gusto mo, dito ka muna hanggat hindi pa ako nakakahanap ng magbabantay sa kanila. Mag-ipon ka ng pamasahe mo. Sabi ni Papa na parehas naming ikinagulat ni Mona. Nagkatinginan kami noon ni Mona at kinurot ko rin sa kamay si Papa para maiparamdam sa kanya na ayaw kong makasama ang babae. Kakaiba talaga ang nararamdaman ko sa kanya. Parang pakiramdam ko, nagpapasok si Papa ng taong maglalagay sa amin sa panganib. Ganun ang aking pakiramdam. Agad-agad na tumango ang babae noon at sobrang saya nitong tumayo pa sa kanyang inuupuan at biglaan ang ginawa niyang pagyakap sa aming ama habang nakatingin sa akin. At parang nang aasar ang pagkakangiti nito. Ramdam namin ni Mona na may kakaibang balak ang babae na nagpakilalang Abigail. Mula nga noong nakilala namin siya, ay kinamumuhian ko na ang pangalang Abigail. Pasensya na sa mga may kapangalan sa kanya. Nadamay pa kayo. Isa sa hindi namin pinaniniwalaan sa kwento ni Abigail noon ay ang sinabi niyang si Kuya Dino daw ang kanyang kasintahan at minamaltrato siya nila Nanay Basha. Madalas kaming makipaglaro sa mga apo ni Nanay Basha at palagian kami sa bahay nila at ni minsan ay hindi namin siya nakita ni Mona. Higit sa lahat, parang binabae si Kuya Dino. Pusong babae. Lalaking manamit at parang pilit na pilit ang pagkalalaki. May mga galaw kasi siyang madalas na malambot siyang kumilos, kaya imposible. Makadiyos din sila Nanay Basha. Isa sa pinakamabait na nakilala ko noong bata pa kami dahil palagi kaming binibigyan ng merienda noon. Hindi kasi alam ni Papa dahil halos araw-araw naman siya sa trabaho at kapag day off niya ay nasa bahay lang siya. Ngunit kahit na ganoon ay wala na kaming nagawa. Kahit pa anong sabihin namin kay Papa ay desidido na siyang kunin si Abigail bilang katulong. Lalo noong napansin ni Papa na ang dali-daling napapatahimik ni Abigail sa pag-iyak si Carlota kumpara sa mga nauna naming kasambahay. Isang tingin niya lang kay Carlota kapag umiiyak ito ay tumitigil na ito sa pag-iyak. Hindi ko nga alam kung anong ginawa niya. Para bang natatakot sa kanya ang aming kapatid. Musmus pa lang si Carlota, pero alam kong hindi din ito kampante kay Abigail. Dahil kapag nakikita niya kami, ay hindi siya tumitigil sa pagpupumilit na buhatin namin siya. Tiniis namin na makasama si Abigail sa bahay.
kahit na alam naming nagpaparamdam siya ng pagkagusto sa aming ama. Nasa edad 30 pa lamang naman kasi noon ng aming ama, kaya naman bata pa ito kung tutuusin at may itsura din. Alam namin na sa ilang buwang paninirahan sa amin ni Abigail ay napapansin naming nagkakasundo ang dalawa at mukhang hindi na kami aasa pang lalayas pa ito sa bahay. Parang hindi na lang kasi amo at kasambahay ang turingan nila. Masakit sa amin dahil gusto sana naming hanggat maaari ayaw pa naming mag-asawa si Papa. O kung mag-aasawa man ay hindi dapat si Abigail. Mayroon kasi kaming napapansin na ginagawa nito kay Carlota at madalas na ito magkasakit. Pumapasok kami sa eskwela palagi ni Mona at tuwing pananghalian at pagkatapos ng klase lamang kami nakakauwi. Isang hapon, maaga ako noong nakauwi. Alam ko kasing umaga pa lang ay matamlay din si Baby Carlota. Kaya naman binilisan kong maglakad upang makauwi kaagad. Pagdating ko sa bahay ay napakadilim. Nakapatay lahat ng ilaw at maririnig ko ang malakas na iyak ni Carlota. Agad-agad kong ibinaba ang aking bag at pumasok sa loob. Nakita ko si Carlota sa baba ng kama at mukhang nahulog siya mula dito. Sinisigaw ko ang pangalan ni Abigail, ngunit walang Abigail na nagpakita. Dahil bata pa ako, ay umiiyak na ako noon dahil naramdaman kong mataas din ang lagnat ni Baby Carlota at tumataas-taas din ang kanyang mata at puti na lang ang nakikita. Parang magkukumbulsyon. Buhat-buhat ko si Carlota noon at palabas na ako sa bahay nang saktong dumating na ang Ate Mona at nag-aalalang tumakbo sa amin at kinuha niya si Baby Carlota. Hirap na kasi akong magbuhat dahil mabigat. Bata pa lang naman ako noon. Inutusan na lamang niya ako na tumawag ng tricycle. At mabuti na lang, pauwi na noon galing sa pagsasaka si Mang Tomas. Kaya naman agad naming isinugod sa ospital si Baby Carlota. Noong nasa daan na kami, ay pinipilit naming patawanin si Baby Carlota. Dahil hindi naman namin alam pareho ang gagawin ni Ate Mona. Hanggang sa may napansin kaming mga nakadikit sa katawan ni Baby Carlota. May mga scotch tape at may nakadikit dito na mga papel. At may mga sulat na hindi namin maintindihan. Parang sulat ng mga Chinese na hindi maintindihan. Ginagawan ata ng ritual ni Abigail ang bata. May 3 ganon sa kanyang likod at kabilaan sa may balikat ni Baby Carlota. Tinanggal namin iyon ni Mona at pagkarating namin sa ospital ay agad-agad kaming tinulungan ng mga doktor. Parehas kaming umiiyak ni Mona dahil hindi namin alam ang pwedeng mangyari. Galit kaming pareho kay Abigail at maging kay Papa dahil hindi siya nakinig sa amin. Makaraan ng 3 oras ay nakita ko si Papa na tumatakbo papalapit sa amin. Alalang-alala. Agad akong tumayo at sinabi ko sa kanya ang nararamdaman kong galit. "Bad ka, Papa. Sinabi namin sa iyo na hindi maganda ang ugali ni Abigail na yan. Nilagay sa alanganin ang buhay ni Carlota." Umiiyak na sabi ko habang sinusuntok-suntok ang kamay niya. Tahimik naman noon si Ate Mona, pero alam kong parehas lang kami ng nararamdaman. Mabuti at ligtas ang kalagayan noon ni Baby Carlota. Laking pasasalamat din namin kay Mang Tomas dahil siya rin ang naghatid kay Papa sa ospital. Pinuntahan niya si Papa upang ipaalam ang pangyayari dahil hindi naman uso noon ang cellphone. Noong kumalma na ang lahat, ay narinig namin ang pag-uusap ni Mang Tomas at ni Papa. "Kumpare, narinig ko sa mga batang may nakita daw silang mga nakadikit sa katawan ng anak mo. Mga hindi maintindiang sulat. Albularyo ang aking asawa.
Madalas kong makita ang mga ganitong sulat sa mga sinusubukan naming gamutin. Madalas ito ang ginagamit ng mga aswang sa mga bata o mga sanggol na gusto nilang kainin. Sinasagawa muna nila ang ganitong ritual bago patayin. Sabi ni Mang Tomas na ikinagulat namin ni Mona at nagtinginan lang kami sa narinig namin. Hindi agad sumagot si Papa na parang nag-iisip pa dahil mukhang hirap maniwala sa sinabi nito. Ang ibig mong sabihin, nagpapasok ako ng aswang sa bahay ko? Naniniwala ako sa aswang, pero kaiba ang itsura ng mga ito. Nagaan yung mga hayop ang mga ito. Nagkausap kami ni Abigail. Hindi niya sinasadya ang nangyari. Pagtatanggol ni Papa, na mas lalong tumindi ang nararamdaman kong galit sa kanya sa mga oras na yon. Kumpare, maniwala ka sa akin. Alam kong aswang ang kasambahay niyo. Unang kita pa lang ng aking asawa sa kanya ay sigurado na ito na aswang siya. Hindi ka namin makausap dahil wala ka palagi sa iyong bahay. Isa lang ang maipapayo ko. Malalaman mong isang aswang ang kausap mo kapag makikipagtitigan ka dito at baligtad ang refleksyon mo sa kanyang mga mata. Wala din itong anino o kaya naman hindi ayon sa katawan ng kanyang anino. O pwede kang tumuwad at tignan mo siya sa pagitan ng iyong mga paa at makikita mo ang totoong itsura nito. Sabi nito at mabilis nang nagpaalam. Inabutan din kami ng pangontra laban sa aswang. Sinabi niyang gamitin daw namin ang langis sa katawan at gamitin panghilot sa tiyan ni Carlota. Kailangan daw kontrahin ng kung anumang ipinakain niya dito. At upang maging ligtas ito, ay ganito rin daw ang gagawin namin. Inalok din ni Mang Tomas na para sigurado ay ipunta din si Carlota sa kanilang bahay upang gamutin ng kanyang asawa. Alam ko noong matatagalan ng pagpapagaling ni Baby sa ospital. Hindi namin pinapansin noon si Papa at maging ang kanyang utos ay hindi namin sinusunod. Gusto niya kasing umuwi kami ni Ate Mona at samahan daw si Ate Abigail sa bahay. Kahit na alam niyang hindi siya ligtas kasama. Paano niya kinakayang mapatawad ang taong dahilan ng kamuntikang pagkamatay ng kanyang anak? Halos mag-agaw buhay na ang aming kapatid at sobrang dali lang kay Papa na patawarin ito dahil hindi daw sinasadya. Kahit idahilan pa ni Abigail na may binili lang daw siya saglit sa tindahan, ay hindi pa rin ako naniniwala dahil alam niyang may sakit ang bata para iwan. Makaraan ng 1 linggong gamutan ay nakauwi na kami sa bahay. Pagdating namin sa bahay ay nandoon pa rin si Abigail. Mahigpit ang yakap na salubong niya kay Papa. Alam namin ni Ate Mona na kahit hindi nila sabihin ay may relasyon na silang dalawa. Mula noong nangyari ito kay Carlota, ay isang malaking sakripisyo sa amin ni Ate Mona ang hindi pagpasok sa eskwela. Opo, sa murang edad, gusto naming protektahan ang aming bunsong kapatid dahil alam kong kung nabubuhay pa ang aming ina, ay ganito rin ang kanyang gagawin. Kahit napaluin at pagalitan kami ng ilang ulit ni Papa, ay hindi kami nakikinig. Palagi naming kasama si Carlota at hindi namin hinahayaan na mahawakan siya ni Abigail. Mukhang epektibo nga yung naibigay ni Mang Tomas na langis. Dahil napapansin kong umiiwas sa amin si Abigail at iniiwasang mahawakan kami. Salitan kami palagi ni Ate Mona sa pagbabantay. Hindi na masaya ang pamilya namin kagaya ng dati. Minsan nga ay nagkasigawan pa si Ate at si Papa sa pagkainan. Nagsawa na kasi kaming kailangan pa naming lagyan ng asin ang ulam namin dahil hindi marunong magluto si Abigail. Walang kalasa-lasa at walang kaasin-asin. Napabulong noon si Ate Mona sa kanyang upuan at narinig ito ni Papa.
Hindi masarap. Miss ko na luto ni Mama. May lasa hindi kagaya nito. Bulong niya sa kanyang sarili habang kumakain. Anong sinasabi mo, Mona? Alam kong mayroon akong pagkukulang sa inyo, anak. Pero wag naman kayo maging bastos kay ate niyo, Abigail. Malakas at pasigaw na sabi niya. Agad namang tumayo si ate Mona at binuhat si baby. At saka niya sinagot si Papa. Oo, malaki ang pagkukulang mo, Papa. Kasi wala kang pakialam kung mamatay kaming mga anak mo. Nagpapasok ka ng aswang dito sa bahay. Kahit kailan hindi ko tatanggapin ang anumang relasyong meron kayo. Umiiyak at naluluhang sabi niya. Tsaka siya umalis. Nagkatitigan kami noon ni Abigail. At nagkukunwari na namang umiiyak dahil sa paratang daw ni ate Mona sa kanya. Ang lakas ng kabog ng aking puso dahil totoo ang sinabi ni Mang Tomas. Nakita ko ang refleksyon ko sa mata niya bago pa bumalong ang luha mula sa kanyang mata at baligtad nga ito. Tumayo na ako kaagad sa takot at sinundan si ate Mona. Habang papunta ako sa kwarto, ay nasilip kong nakayakap si Papa noon kay Ate Abigail habang kunwaring humahagulgol ito sa pag-iyak. Sa pagkakataong yun, ay pumasok sa isip kong subukang tumuwad at silipin ang kanyang itsura sa pagitan ng aking dalawang paa upang maging sigurado tulad ng sinabi ni Mang Tomas. Napahinga ako ng malalim sa nakita ko at agad-agad akong tumakbo sa kwarto namin. Sobrang itim ng totoo niyang itsura at sobrang layo sa mukha niyang maganda. Nagkulong kami ni ate Mona kasama noon si Carlota. Ikinuwento ko sa kanya ang aking nakita at sinarado namin ang pinto. Kahit pa kumakatok noon si Papa, ay hindi namin siya pinagbuksan ng pinto. Kinabukasan, ay hindi pumasok si Papa sa trabaho. Agad-agad kaming kinausap at sinabing kung kinakailangan daw niyang kumuha ng bagong katulong upang maiwan namin si Carlota at pumasok na kami sa eskwela, ay gagawin niya daw ito. Ngunit ang pagpapalayas kay Abigail ay hindi daw niya kayang gawin. Mga anak, sana maintindihan niyo si Papa. Ngayon lamang ako umibig ulit pagkatapos mawala ang nanay niyo. Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa mama niyo. Pero ayaw ko namang hindi kayo makapagtapos ng ate mo. Darating mamaya ang bago niyong yaya, si Nanay Chichay. Babantayan niya si Carlota. Pakiusap niya sa amin. Papa, ayaw nga namin kay Abigail. Bakit ba hindi ka naniniwala na aswang siya? Sundin mo ang sinabi ni Mang Tomas para makita mo. Sumbat ni ate Mona. Walang nangyari sa pag-uusap na yon dahil mapilit kami ni ate. Hanggang sa dumating na nga si Nanay Chichay at magaan ang loob namin sa kanya dahil matagal na namin siyang kakilala. Isa siya sa nag-alaga dati sa amin noong pinanganak ako. Ngunit kinakailangan niya noong umalis noong walang nagbabantay sa anak niyang buntis. Mula noon ay hindi na siya nakabalik. Sinalubong namin siya ni ate ng mahigpit na yakap at nakampante kaming hindi niya pababayaan si Carlota. Nanay, huwag mo po ibibigay kay Abigail si Carlota. Please, Nanay. Pakiusap ko sa kanya. Kahit pa nakaharap sa amin noon ang lahat, maging si Abigail. Ipahid mo ito palagi kay baby araw-araw ha, Nanay. Sumunod naman na pakiusap ni ate Mona, sabay abot ng langis na binigay noon ni Mang Tomas. Hindi alam ni Nanay Chichay noon ang dahilan, kaya ayaw namin kay ate Abigail. Kaya naman natawa pa ito sa amin. Pasensya ka, Nanay. Ito kasing mga bata kung ano-ano ang pinaniniwalaan nila, kaya nagkakaganyan. Sabi ni Papa. Ano ka ba?
Normal lang yan, mahal. Mga bata pa kasi sila kaya mahilig sila sa mga imahinasyon. Sabat naman ni Abigail bago pa makasagot si Nanay Chichay. Nakabalik na kami noon sa eskwela at madami kaming kinakailangang habulin na lesson ni Ate Mona noon. Panatag ang loob namin kay Nanay Chichay. Alam kong hindi naniniwala si Nanay Chichay sa mga aswang dahil palasimba ito. Ngunit alam kong hindi niya pababayaan si Carlota. Lalo na at bumubuti na ang kalagayan nito. Makaraan ng ilang araw ay may lungkot na balita kaming nalaman tungkol kay Mang Tomas. Natagpuan daw ang kalunos-lunos na katawan ni Mang Tomas at labas daw ang kanyang lamang loob. Si Tita Josephine ang albularyong asawa niya ay pinaniniwalaan niya noong si Abigail ang gumawa nito at sumugod siya noon sa bahay. Si Nanay Chichay ang humarap sa kanya noon. Nanatili sa loob si Ate Abigail. Hindi nakayanan ni Tita Josephine ang galit na nararamdaman niya at nahimatay siya sa harap ng aming bahay. Tinulungan siya ng iba naming kapitbahay upang maitakbo siya noon sa ospital. Nakaramdam ako ng lamig sa aking katawan ng mga oras na yon. Lalo na noong tinignan ko si Abigail sa likod ko, ay kakaiba pa ang pagkakangiti nito. Maya-maya pa ay dumating si Papa at may dalang merienda. Habang kumakain kami, ay hindi matanggal sa isip ni Nanay Chichay ang kanyang nakita. Kahit kami ni Ate ay natahimik lang kami. Grabe! Sino kayang may kagagawan yan? Nakakatakot naman. Yan ang narinig ko mula kay Nanay Chichay habang buhat-buhat niya noon si Carlota. Bakit? Anong nangyari? Tanong naman ni Papa. Bago pa nakapagsalita si Nanay Chichay, ay biglang nagsalita si Ate Mona. Anong ginawa mo kay Mang Tomas? Pinatay mo siya. Lumayas ka dito. Ito ang sinabi ni Mona kay Abigail. Agad siyang sinita ni Papa at pinalo si Ate Mona. Naging mas maingat kami noon kay Abigail dahil hindi namin alam kung hanggang kailan matatapos ang kahibangan ng aming ama. Pinipilit niyang maniwala kay Abigail. Makalipas ang 3 buwan, mula noong mamatay si Mang Tomas, ay isang pangyayari ang tuluyang tumapos sa samahan ng aming pamilya. Isang hapon, pagkatapos ng aking eskwela, ay dumiretso na ako sa bahay. Pagdating ko ay naiwang nakabukas ang pintuan, kaya naman dumiretso ako sa loob. Pagdating ko sa kwarto, ay nadatnan ko si Nanay Chichay sa kwarto at nakahiga sa sahig. Sa pagkakaposisyon niya, ay bumagsak ito sa sahig at sa kama kung saan kami natutulog ay nagkalat ang dugo at ibang iba pang parte ng katawan ni Carlota. Hindi ko na po babanggitin pa ang ibang detalye sa kalunos-lunos na sinapit ng kapatid ko. Natulala ako sa gulat at pagkatapos ng 1 minuto ay doon pa lamang ako nakasigaw ng malakas na malakas. Humahagulgul ako at namimilipit ang sakit sa aking puso. Bata pa ako noon, kaya hindi ko alam kung paano ko kokontrolin ang nararamdaman ko. Maya-maya pa ay narinig ko ang malakas na sigaw ni Ate Mona na kararating lang at nasa labas pa lamang siya ng bahay at nagtatanong kung ano ang nangyari. Pagdating niya ay parehas kaming sumigaw at inuutusan niya akong tumawag ng tulong. Pagkalabas ko sa bahay ay hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Nanay Basya na siyang una kong nakita na may dala-dala pa siyang labahin niya noon. Umiiyak ako habang tinuturo ang bahay. Hindi lumalabas ang salitang gusto kong sabihin
Ngunit nakita niya ang dugo sa kamay ko. Nataranta na rin si Nanay Basya. Ngunit nagtawag siya kaagad ng mga tao at pwedeng masakyan. Si Nanay Chichay ay itinakbo sa ospital. Pulis ang sumunod na dumating at tinignan ng kalunos-lunos na sinapit ni Carlota. Sobrang bata pa niya. Sa lahat ng pinagdaanan niyang hindi man lang niya masabi sa amin. Dinadaan niya lang sa iyak dahil hindi pa siya makapagsalita. Kung gaano kasakit ang nararamdaman namin noon ni Ate Mona at sigurado kaming mas masakit pa ang naranasan ng kapatid namin. Sa araw din na yon ay dumating si Papa. Wala akong naramdamang awa sa papa ko sa mga sandaling yon. Isinusumpa ko pa siya dahil sa nangyari. Hindi siya nakinig sa amin na mismong anak niya. Habang buhay niyang pinagsisisihan yon. Mula noong namatay ang baby Carlota, ay hindi naging matino ang pag-iisip ng aming ama. Nahihiya siya palaging humarap sa amin at madalas ay sinasaktan niya ang kanyang sarili. Kahit na ganon, ay hindi na niya maibabalik ang nawalang buhay. Naipasok siya sa mental hospital at kami ay dumaan din sa therapy sa tulong ng DSWD. Nalaman namin mula kay Nanay Chichay ang nangyari at hindi daw niya sinasadyang makita ang totoong itsura ni Abigail bilang aswang. Pagkatapos daw matulog ni baby, ay nagpunta siya ng kusina upang magluto ng pagkain. Naghihiwa din daw ng mga gulay noon si Abigail. Aksidenteng nahulog yung gamit niyang kutsara sa pagluluto at tumuwad siya upang kunin ito. Nagulat siya noong nasulyapan niya ang kakaibang itsura ni Abigail sa pagitan ng kanyang mga hita, kagaya ng nakita ko. Nagkunwari daw siyang walang nakita at itatakas na sana niya si Carlota, ngunit nakatunog daw itong si Abigail. Itinulak nito si Nanay Chichay at nahimatay sa lakas ng pagkakatulak. Hindi na daw niya alam ang sumunod na mga pangyayari. Dito na kami nakatira sa Baguio ngayon at ang luma naming bahay sa Iloilo ay taong 2019 lang namin naibenta. Dati kasi ay walang gustong bumili dito at ngayon ay kahit na may mga anak na ako at trabaho ay hindi ako kumukuha ng magbabantay sa mga anak ko na hindi ko naman kakilala. Si Ate Mona na tomboy at walang balak mag-asawa ang siyang naging bantay sa mga anak ko. Magkasama kami hanggang ngayon at sana magsilbing aral din ito sa lahat na huwag basta-bastang magtitiwala sa hindi kakilala. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat sa pakikinig. Sumusulat, Nena. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.